Bago natin tirahin ng napakainit at maangas na video na to, hambalusin mo muna ang like at subscribe button para lalo pa akong ganahan. What's up? It's the boss, Josh A. Wolf. You're now tuned in with Alpha Wolf Mentality PH. Let's get it. Balita! It's the boss, Josh A. Wolf. Rito ka na naman tayo. Ang content na ito ay isa sa pinakamahalagang content na isishare ko sa inyo. Bakit? Dahil ito ay hango sa aking karanasan. At ang mga bagay na ituturo ko sa inyo ay siguradong makakatulong sa inyo upang magkaroon ng mas maayos, mas masaya, tahimik at tiwasay na relasyon sa kinabukasan. Okay? Ito ay hindi lang para sa mga kalalakihan dahil ito ay may i-apply mo rin para sa mga kababaihan. Kaya sa mga babaeng nanonood, makinig kayo mabuti. Kung kinakailangan magsulat kayo, gawin ninyo. Dahil ito ay ang tutulong sa inyo upang mahanap si Mr. Right. At ang mga lalaki naman, ito makatulong sa inyo para mahanap ang inyong mga future misses. Okay? Oh, medyo nakukonfuse kayo. Alam ko na iniisip ninyo na, oh, kala ko ba ayaw mo ng marriage? Kala ko ba ayaw mo ng relasyon? Alam ko na minention ko sa inyo na iba na ang tingin ko sa pagkakaroon ng relasyon at pagkakaroon ng marriage. Pero hindi ibig sabihin nun ay sinara ko na ang pinto. Ang aking pinto ay bukas na bukas pa rin. Okay? Kaya nga ako nakikipag-date dahil hinahanap ko ang mga bagay na ito na aking isishare sa inyo. Okay? Para nang sa gayon, pag ako ay nag-umpisa ulit ng relasyon, okay, ay ako na ay magkakaroon ng mas maayos na relasyon o isang pagsasama sa isang kababaihan sa kinabukasan. Okay? Alright. Ang video na ito ay tungkol sa 15 bagay na dapat mong makita sa isang babae bago ka pumasok sa isang relasyon. Okay? Umpisa na natin. Una sa lahat, dapat ang babae ay of course maganda at laging nag-aayos. Okay? Bakit maganda at laging nag-aayos? Isipin nyo, dalawa na kaagad yun. Kala ko ba, yan yung number one. Okay, naiintindihan ko yung katangahan na tanong. Ang rason kung bakit ganun ay dahil siyempre, hindi lahat ng babae ay binigyan ng Diyos ng kagandahan. Maaring sa mata mo siya ay maganda. Pero paano kung hindi? Paano kung ginawa naman niya lahat ng kaya niyang gawin, na nag-gym naman siya, maganda naman yung katawan niya, pero yung mukha niya ay hindi kagandahan. Kaya nga sabi ko sa inyo, maganda na laging nag-aayos. Okay? Kaya dyan papasok yung nag-gym, maging nag-aayos ng katawan o nag-aayos, maayos na babae. Okay? Ang rason kung bakit kailangan mong maghanap na nag-aayos ay dahil dyan mo makikita kung sino ang marunong mag-value ng itsura niya. Okay? Dahil ang isang babaeng hindi nag-aayos, ang ibig sabihin niyan ay walang pakialam sa sarili niya. At higit sa lahat, kung ang babae ay palaayos, lalo na at kayo na ay nagde-date o maaring nasa isa ng relasyon o asawa mo ito, ang ibig sabihin nun ay mataas ang kanyang interest sa'yo. Dahil ayaw niyang dumating ang araw na ma-turn off ka sa kanya at tumingin ka sa iba, at ang susunod nun ay at baka ang maging kasunod nun ay ang iyong paglipat sa ibang bahay.
That's a no-no. Kaya maghanap ka ng maganda na laging nag-aayos. Or maganda na nag-aayos. Okay? Right. Pangalawa, laging mabango. Napakadali naman yan. Siguro naman dapat talaga ang babae ay laging mabango. Ayaw naman namin ng o nating mga kalalakihan na ang babae amoy, mas amoy lalaki pa sa atin, hindi ba? Lalo na yung pusi nila. Dahil ang pusi ng mga kababaihan, girls, alam niyan, ang pusi ninyo ay sadyang malansa. Kaya laging dapat itong winawash-wash. Okay? Kung kinakailangan na gawin nyo to oras-oras, gawin ninyo. Kung kinakailangan na mag-toothbrush kayo lagi-lagi, gawin ninyo. Dahil ayaw namin ng mabaho ang hininga. Kailangan laging mabango ang inyong breath. Dahil na pagkausap namin kayo at katabi namin kayo, para naman kami ay ginaganahan. At guys, ang rason kung bakit importante ang mabango ang babae ay dahil, again, sign na naman yan ng high interest. Ibig sabihin, ayaw niyang ma-turn off ka sa kanya at gusto niyang lagi kang na-turn on dahil naamoy mo siya ng mabango. Okay? Alright. May kukwento ako sa inyo tungkol sa number 2, yung lagi mabango. Share ko lang sa inyo experience ko. Dati meron ako nakilala sa bar na ganyan. Una, na-turn off na ako sa hininga niya dahil syempre umiinom, tapos nag-yosi. Pero dahil siya ay maganda, akin pa rin sinubukan. Pero nung napunta na kami sa, o nung lumabas na kami at pumunta kami sa hotel o sa motel, okay? Nung siya ay nagubad na, aking naamoy na amoy isda o patis ang kanyang butas, ako ay na-turn off. Ako ay nagpanggap na lasing, ako ay naglasing-lasingan. At sabi ko ay tuloy na lang namin kinabukasan. Alam kong siya ay na-upset, okay? At nung siya ay nakatulog na ng mahimbing at malalim, ako ay dali-daling lumabas at iniwan siya sa kwarto. Well, hindi ako masisi. Ayoko nang ganun. Kasalanan niya yun. Okay? Pangatlo, marunong magluto. Okay? Dapat marunong magluto. Dito maraming babae ang nagkakaroon ng problema, lalo na sa panahon ngayon, dahil maraming tamad na babae na magluto. Karamihan sa inyo, kaya naman, kaso tamad lang talaga. Tandaan ninyo, girls, kaming mga lalaki ay mas focus sa trabaho at sa karir namin o sa purpose at sa iba pang maraming importanteng bagay. Kaya, since ang kaya nyo lang ibigay ay beauty, domestic comfort, companionship at sex. Sa sex lang, pareho na tayong nakikinabang doon. Kaya yung domestic comfort, kailangan dyan pumapasok ang pagiging marunong magluto. Lutuan nyo kami dahil wala na sa amin yung nanay namin. Hindi ko naman sinasabi na dapat maging nanay kayo sa amin. Dahil alam ko na ang trabaho ng mga kalalakihan sa mga kababaihan ay dapat din namin kayong pasayahin at alagaan. Pero sa ginagawa namin pagtatrabaho o pag-improve ng buhay natin bilang couple, siguro naman trabaho na ninyo ang magluto ng masarap, dahil yun na lang ang isa sa mga konsuelo na maibibigay ninyo. Okay? Marunong magluto. Pangapat, paborito ko, malambing. Dapat kang maghanap ng isang babaeng malambing. Lalo na, yan ay napaka-importante kung ikaw ay isang lalaking hard worker. Dahil madalas sa opisina o sa trabaho o kung saan man, tayo ay maraming na-encounter na negative vibe. Diba? Isipin mo kung pag-uwi mo ay ang iyong babae ay hindi man lang marunong maglambing, hindi ka man lang mahaplos, hindi ka man lang magawang itrato ng tama. Sigurado, ang mangyayari ay init ang iyong ulo at kayo ay mag-aaway. Pero mali yun, guys, okay? Huwag pumapatol sa babae pagkadating sa, you know, feminine energy ng babae. Dahil tandaan nyo, guys, ang mga babae ay mga passive, reactive na nilalang. Ibig sabihin, kung ano ang pagtrato o kung paano mo siya itrato, ganun siya, ganun ang magiging reaction niya sa'yo at ganun siya magiging klase ng tao sa inyong relasyon. Okay? Sa atin sila nakasalalay dahil tayo ang leader. Okay? Kaya nga, girls, matuto kayong maging malambing, dahil kung kayo ay hindi malambing at mas lalaki pa kayo sa amin,
alam nyo na kung ano mangyayari sa susunod. Kami titingin sa iba. Okay? Panglima, halos kapareho lang din ng malambing, pero importante ito, dapat babaeng babae. Ibig sabihin, feminine. Okay? Ayaw namin ng boyish. Maraming babae na proud sa sarili nila, akala na okay ang pagiging boyish. Hindi. Hindi okay yun. Marahil tinanggap ka ng ex mo o ng kung sino mang lalaki nung una dahil sa pagiging boyish mo. Okay? Ang rason lang kung bakit nila ginawa yun ay dahil wala silang ibang options. Ibig sabihin, loser yung boyfriend mo na yun o yung ex mo na yun. Kaya nga, di ba, iniwan mo siya kasi low value siya. Kung gusto mong, kung gusto na mga, kung kayo mga babae, kung gusto ninyong magkaroon ng high value na lalaki, okay, dapat kayo maging feminine, maging masunurin kayo. Hindi naman yung sunod-sunuran. Okay? Tama lang naman na kailangan balanse ang lahat. Pero matuto kayong maging masunurin. Huwag maging kupal, huwag maging asshole, huwag maging bungangera, huwag maging dominante o maging alam mo kung sino. Okay? Kaya guys, maghanap kayo ng babaeng masunurin. Or submissive. Pampito, hindi mayabang. Yun nga, yung alam mo kung sino. Pangit yung ganong klaseng ugali. Yung lagi kang pinagmamataasan. Na lagi ipaparamdam sa'yo na, sige na, umalis ka na. Wala akong pakialam sa'yo. Ang ganong klaseng babae, marahil sa una, maiintindihan ng nating mga kalalakihan. Pero maniwala kayo guys, sa katagalan, ang lalaki ay may to-turn off. Maaasar, at baka pag dumating ang time na makakita siya ng mas mabuti sa'yo, ikaw ay kanyang iiwan. Dahil gaya nga ng sabi mo, wala kang pakialam sa kanya. At yun ang pinapa. Hindi mo man sinasabi yun ng direkta, maaring yun ang sinisend mong message sa kanya. Dadating ang time, maghahanap yan ng iba. Dahil wala kang pakialam sa kanya. Magkaiba ang lalaki at babae. Ang babae, pag pinakitaan mo ng ugali na parang wala kang paki at inuuna mo ibang bagay, mas lalong sumasubmit. Ang lalaki, pag pinakitaan mo ng bagay na kabaliktaran nun, which is yung hindi ka submissive o hindi ka masunurin, o yung akala mo nga kung sino ka o mayabang ka, yun, doon nag-uumpisa ma-turn off ang lalaki. Magkaiba ang babae at lalaki. Ang babae ay emotional, lalaki ay logical at rational. Okay? Tandaan yan. Pang-walo, marunong rumispeto. Napaka-importante niyan. Bakit? Dahil ang isang babaeng hindi marunong rumispeto ay magiging sakit ng ulo. Dahil nga ang isang babae hindi marunong rumispeto, ang ibig sabihin nun ay hindi siya submissive. Okay? Karamihan sa mga babae hindi marunong rumispeto ay lumaki sa isang bahay na ang father figure ay malambot. Kaya hindi nila alam kung ano ang importance ng masculinity sa buhay ng babae o sa buhay ng isang babae. Ibig sabihin, sa loob ng bahay na yon, ang dominante sa kanilang pamilya ay ang kanilang ina. At ang kanilang ama ay para lamang basahan kung itrato. Kaya lumaki ang babaeng yon na parang katulad ng kanyang ina na bastos at walang respeto sa isang lalaki. Okay? Kaya maghanap kayo ng isang babaeng marunong rumispeto. Kaya nga tinuturuan ko kayo na magkaroon ng abundance mindset, hindi scarcity. Para pag dumating ang time na nakakita ka ng mga ganyang klaseng ugali sa isang babae, kayang-kaya mo kagad iwanan. Tumakbo ka na dahil delikado ka, boy. Maniwala ka sa akin. Ayoko ng ganun, yung nagmumura, yung bungangera, yung bastos, alam mo yun, nung kala mo kung sino nga. Okay, daan nyo, kailangan submissive kayo kasi kami ang king. Kung ayaw nyo maging ako yung king nyo o maging kami yung king ninyo bilang lalaki, maluwag ang pinto. Napakaraming babae. Kaya huwag nyo kaming paandaran. Dahil maniwala kayo girls, kapag kayo ay nag-submit at nagpakita ng kaayusan, katinuan, at pagiging babae sa aming mga lalaki, yun ang weakness namin. Doon kami nai-inlove. Hindi doon sa pagiging kupal ninyo. Kaya huwag nyo kaming paandaran. Okay? Alright. Pang-siyam, maghanap ka ng babae na ikaw ay kayang suportahan sa iyong mga ambisyon at pangarap. Guys, nakwento ko na sa inyo minsan na ako ay nagkaroon ng ex-wife na German model, di ba?
yung nagkaanak ako nung ako ay bata pa. Nung panahon na yon, nung nakilala ko siya, ako ay dating bar MC. At the same time, ako rin ay isang rapper. Ang aking kasama dati sa grupo nung ako ay nasa Rap Scallion pa ay sila Crazy Kyle, si Laron Henley, at si Looney, na sikat na ngayon, di ba? Yung magaling sa flip top. Diba? Sila yung mga dati kong kasama. Napakalaki ng opportunity ko. Pinaghirapan ko yon para makarating dun. Ngayon, napakalaki ng opportunity ko para matupad ang aking ambisyon. Okay? Ngunit, dahil lang aking unang asawa o ang aking ex-wife ay hindi ako suportado sa aking mga ambisyon. Dahil lang gusto niya ako ay magsuot ng long sleeves at necktie para daw maging magkakumita ako ng mas normal at magkaroon kami ng mas secure na future. Dahil nga mga babae ay mga mababang self-esteem. Wala sila talagang ambisyon. Takot silang sumugal. Okay? Akin itong sinunod. Bakit? Hindi dahil ako ay takot. Kaya nga sabi ko sa inyo, maghanap kayo ng babaeng marunong rumispeto. Okay? Hindi yung kala mo kung sino. Hindi dahil ako ay takot, kundi dahil ako ay kanyang pinipressure. Hindi ako dahil takot sa kanya, kundi takot ako na masira yung pamilya namin. Dahil ako ay lumaki sa broken family. Ayoko naman magkaroon ng broken family ang aking anak. Kaya lahat ng kaya kong gawin ay aking sinubukang gawin. Okay? At yun din ang rason kung bakit ko pinakasalan ng babaeng yun, hindi dahil siya ay aking minahal o kung ano man. Siguro yun ay aking natutunan nung tumagal na. Pero nung una, ang tanging dahilan ay dahil talaga para sa aking anak. Dahil nga mahal na mahal ko ang aking anak. Lalo na't ang aking anak ay isang babae. Kaya ginawa ko lahat ng kaya kong gawin. Masakit man sa dibdib ko, aking kinalimutan ang aking pangarap at ambisyon na maging rapper. Nung panahon na yun, maniwala kayo, iilan pa lang ang magagaling na rapper. Ngayon, ang dami na. Pero noong time na yun, kami pa lang. Solid yung grupo na yun. I-search nyo sa Google, search nyo sa YouTube, Rapscallion, Familia, may kita nyo kami. Kami yun. Kami lang Looney. Kami lang Crazy Kyle. Yan. Okay, maghanap kayo ng marunong yung suportado kayo sa inyong ambisyon. At girls, suportahan nyo. Dahil maniwala kayo sa vision ng isang lalaki. Alam kong wala kayong vision, wala kayong ambisyon. Pero mga lalaki, meron kami niyan. Kahit gano'ng kahirap, mag-stick kayo doon sa lalaking yun. Basta siguraduhin nyo lang din na yung lalaking yun ay hindi namang gago na nag-aaksel lang ng panahon. Talagang meron siyang gustong ma-reach na goal. Dahil pag nangyari naman yun, kasama naman kayo doon. Okay? Okay. 10. Isa sa paborito ko. Napaka-importante nito. Girls. Guys, maghanap kayo ng babae na hindi nang mamanipula. Okay? Yung hindi nang mamanipulate. Ang babae ay manipulator by nature. Okay? Nature talaga ng mga babae yan. Yan ay female nature ang pagiging manipulator. Pero may mga babae na kaya yung pigilan dahil mas nangunguna ang pagmamahal. Okay? Kaso nga dahil nga mababa ang self-esteem nila at hindi sila dominant physically, ang kaya nilang gawin ay fuck up tayo sa utak natin. Okay? Alam nyo naman na siguro kung ano yung mga ginagawa lang pang manipulate, yung pagdi-delay ng reply. Tangin na naman. Ba't naman hindi mo kaya mag-reply ka agad o sumagot ng call? Katarantaduhan na hindi mo kaagad nabasa yung message ko. Wala ka namang ginagawa. Ano ka na? May purpose ka rin bilang babae? May ginagawa ka? Busy ka? Paano ka naging busy eh, nasa bahay ka lang? Maintindihan ko kung nasa trabaho ka. Pero nasa bahay ka lang tapos hindi ka magre-reply? Manipulation yun. Alam mo yun na manipulation yun. Yun, nakaka-turn off yun. Bakit? Kasi ginagago niya yung utak mo. Kung talagang interesado siya sa'yo at mahal ka niya, may paki siya sa'yo, bakit kailangan niyang paglaruan ng pag-iisip mo? Okay? Kaya maghanap kayo ng gano'n. Yung hindi nang mamanipula. Lalo na hindi ginagamit niya yung break up. Kasi karamihan sa babae, ginagamit niyang break up. Tatakutin ka na makikipag-break. Para lang mamanipula ka. Okay? Ganyan sila. Okay? Okay. Pang-11. Hindi nakikipaglandian sa ibang lalaki. Okay? Guys, kailangan nyo maghanap ng isang babae na hindi malandi. Lalo na yung nakikipaglandian sa ibang lalaki habang kasama mo siya.
ay pag hindi tayo kasama, alam na natin yan. May kausap palaging iba yan. Okay? Dahil naghahanap sila palagi ng provider, yung magpo-provide ng joy, magpo-provide ng attention, kasi nga attention whores nga sila. Okay, mga attention whore yung mga yan. Gusto nila yung palagi binibigay sa kanila ng, di ba kaya nga lagi nag-upload sila ng kung ano-ano, mga picture, mga yung mga TikTok videos, yan. Dahil gusto nila palagi may nagbibigay sa kanila ng atensyon. Lagi silang nagsisik ng validation kung attractive pa ba sila. So, kaya ng babae, dahil bata pa lang sila, madalas na silang, yan, lagi na silang binibigyan ng atensyon. Hindi katulad nating mga kalalakihan na pag tayo lumabas sa bahay, hindi man tayo pinagtitinginan o binabate, sinasabihan na maganda o tinititigan. Ang mga babae, ganun. Kaya pag dumating ang time na hindi na sila tinititigan o hindi sila pinapansin, naghahanap sila ng ibang lalaki na bibigay sa kanila ng atensyon at validation. Okay? Para ma-validate na attractive pa ba sila. Nakakalungkot, pero ganyan talaga ang mga kababaihan. Dahil mababa ang self-esteem nila. Okay? Kaya nga nag-umpisa ang cheating. Kaya sabi ko sa inyo, huwag na lang pumasok sa relasyon. Pero kung gusto nga ninyo, at sabi ko nga, hindi sarado ang pinto ko, basta makita ko lang itong mga to, siguro pwede pa rin. Okay? So, hindi nakikipaglandian sa ibang lalaki, yung, yun nga, walang dating apps. Pag meron yan, red flag yan. Pag nagsisend ng mga picture kung kani-kanino, lalo na to sa mga kaibigan niya, sabi, friend ko lang naman yun eh. Yung mga ganun. Eh, babae, mahilig yan yung ano, yung sabihin sa'yo na seloso ka, na insecure ka, na malambot ka, o ano, eh, putang ina, ba't mo kasi ginagawa yun? Ba't mo kasi ginagawa yun? Diba? Kung di mo gagawin yun, hindi magre-react ang lalaki ng ganun. Diba? Ba't mo kasi kailangan gawin yun? Magsisend ka ng picture, may dating apps ka, may mga email ka na sinisend mo kung kani-kanino, pati buong buhay mo, pati istorya ng pamilya ninyo, isisend mo, tapos sabi mo, nagsiselos ako. Hindi ako nagsiselos, pinoprotektahan ko kung alin ang kung ano ang akin. Alam ko akong best option. Pero syempre, para gawin mo yun, nakakabastos, naiintindihan mo ba? Naiintindihan nyo? Nakakabastos yun. Kaya nga sabi ko sa inyo, hanapin nyo yung babaeng marunong rumispeto. Dahil kung yan ay bastos, bitchy ang ugali, edi sayonara motherfucker, palayuin mo na, maluwag ang pinto. Okay? Wag. Okay. Tapos yun, pag yung ano, may best friend na lalaki, red flag yun. Dahil, bakit lalaki? Bakit lalaki? Kahit ano pang sabihin mong dahilan, na insecure ang babae o ano man, bakit lalaki? Pasal ang babae, kung mahilig na makipagkaibigan sa lalaki, kahit katrabaho niya o ano, tas puro lalaki, tulad nga nung dati na meron akong katrabaho na nag-date ko rin, puro lalaki ang nakapalibot sa kanya. Meron siyang isang asong sunod ng sunod sa kanya, malaki katawan na mahababok, kung wrestler, lalaki rin yun. Lagi siya napapalibutan ng lalaki. Eh, ako, nung mga time na yun, bulag-bulagan pa ako eh. Pero, sabi ko nga sa inyo, noong una talagang, alam ko yung ginagawa ko, pero doon sa babae, nagbaba talaga ako ng guard. Eh, doon nawala, nabulag ako, hindi ko na nakita yung mga red flags. So, doon pa lang, dapat alam ko na. Okay? Na yun nga, red flag. Huwag kang, pag nakita mo masyadong maraming lalaking nakapalibot sa kanya, bitch yun. Okay. Pang 12. Hindi nagdadamot sa sex. Okay? Yung hindi nagdadamot sa fish hole nila. Girls, huwag kayong nagdadamot ng sex. Dahil dyan, nag-uumpisa ang pag-aaway. Okay? At digit sa lahat, dyan nag-uumpisa ang pag-cheat ng mga kalalakihan. Dahil tandaan ninyo, hindi lang kayo ang babae sa mundo. Marahil siguro mahal kayo ng lalaki na yan, nakasama mo. Okay? O kung sino man nagbibigay ng interest sa'yo. Pero kung magdadamot ka sa sex, tandaan mo, maghahanap kami ng iba. Bakit ako magjajakol? Kung kaya kong kumuha ng katulad mo. Ibig sabihin, kaya kong kumuha ng masigit sa'yo o kahit ka-level mo. Kaya huwag niyong ipagdamot yan. Yan na nga lang kaya niyong ibigay. Kaya huwag niyong ipagdamot yan. Okay? Kami na nga sa financials at sa ibang bagay, pero dapat huwag niyong ipagdamot yan. Pero syempre guys, hindi naman porque sinabi ko na maghanap ka ng hindi nagdadamot o sinabihan ko itong mga babae na huwag magdamot, eh, araruhin niya. Araruhin niya na. Huwag niyong gawin yun. I-respeto niyo rin yung katawan ng babae. Okay? At saka dapat, yung gusto niyang gawin yun, hindi yung napilitan lang siya. Pangit ang transactional yung binili kitang pagkain, umupo ka ngayon sa titi ko, huwag ganun. Okay, hindi ganun. Dapat matuto kang isidus din siya, paganahin yung
yung nature niya, yung biological nature niya para magustuhan niya, maramdaman niya yung pagiging sexy. Okay? Kailangan mag-submit siya sa'yo. Hindi yung pupwersahin mo. Huwag ganun. Mawala naman ng respeto sa yung babae. Alis yan. Okay? Kaya nga sabi ko sa inyo, kumpiyansa ako na lahat ng mga babae na nakilala ko o naging ex ko, kung nakadate ko man, alam ko na hanap-hanapin nila ako. Dahil hindi kayang suportahan ng kagwapuhan lang o ng pera lang o nung, kung anumang pagtrato na binibigay sa kanila ang kaya kong gawin. Dahil ako ay isang master pagdating sa seduction. At yun ang isang bagay na gustong-gusto ng mga kababaihan. Dahil dun, nababasa ang pepe nila at ginaganahan sila ng todo sa sex. Dahil nga, yun ang tinatawag na pakikipaglaro. Okay? Dahil kaya kong laruin kung ano man. Okay? Game. Tuturo ko sa inyo yan balang araw. Hindi mo na ngayon. Dahil maraming pa kayong kailangan matutunan bago tayo pumunta sa advanced gaming. Okay? Number 13. Di ginagamit na panakot ang breakup. Na-mention ko niyan kanina doon sa manipulation. Dahil pag ang babae laging pinanakot ang breakup, ibig sabihin, nilalaro ka niyan. Tinitingnan niya kung hanggang saan ka. Kung ibibigay mo ba sa kanya yung power. O easy ka ba? Wala ka bang options? Talaga bang totoo ka sa mga sinasabi mo? O pwede ba niya makuha yung dominance sa relasyon ninyo? E pag dumating ang time na nag-submit ka, tapos ikaw naging sunsunuran dahil nang ilalayo na niya sa iyo yung pepe niya, tapos ilalayo niya na sa iyo yung attention niya, lilipat na siya sa iba, ngayon magmamakaawa ka. Mga bagay na ginawa ko nung mali ko nung mga nakaraan, nung dati pa. Okay? Kaya nung dumating ang time, lumaki ng ulo yung babae, okay? Ang nangyari, ang akala niya ngayon, sobrang taas ng value niya. Hindi niya alam na minahal ko lang siya talaga. Pero yung value niya hindi naman ganun kataasan. Okay? Paano naging mataas ang value ng isang babae na manipulator? Walang loyalty at walang morals. Paano naging mataas ang value nun? Dapat nga magpasalamat pa siya sa akin o magpasalamat pa siya sa atin bilang mga lalaki na kaya natin pahalaga ng ganung bagay. Dahil tayo mga lalaki, may morals, loyalty, at higit sa lahat, pag-appreciate sa mga bagay. Okay? Number 14, napaka-importante nito, hindi sinungaling. Okay? Dahil babae ay sinungaling by nature. Napaka-sinungaling ng mga yan. Kaya nga dapat kayo guys, hindi kayo naniniwala sa sinasabi ng babae kahit ano pang sabihin nila. Kahit sabihin pa sa yung batong kataranta doon. Alam mo, tinpansin nyo, tuwing sasabihin ko itong salitang ito, lagi ko nakakalimutan talaga. Hindi ko sinasadya. Talagang lagi ko nakakalimutan kung ano yung term na yun. Soulmate. Okay, huwag kayo maniniwala doon. Katarantaduhan yun. Okay, gago yung mga nagsasabi noon. At pag sinabi sa'yo, hindi kanya iiwan, huwag kang maniwala doon. Dahil hindi kanila mahal bilang ikaw. Mahal kanila sa mga bagay na nabibigay mo. Doesn't matter kung pera yan, o attention ba yan, o oras ba yan, o basta kung ano yung nabibigay mo sa kanya, nagagawa mo para sa kanya. Pag nawala na yung bagay na hindi niya maramdaman, tandaan nyo mga babae, emotional, sayonara motherfucker. Aalis yan, sigurado. Ganyan ang mga kababaihan. Kaya huwag kayong maniwala sa sasabihin nila. Pag sinabi lang, kaibigan ko lang yung lalaking yun, huwag kang maniwala. Dahil maniwala ka sa'yo. Pag sinabi niya, hindi ko type yan, hindi ko imi-meet. Okay, hindi ko type yan, hindi ko imi-meet kahit kailan. Huwag kayong maniwala dahil nangyari na sa akin yan. Sabi siya ng sabi na hindi niya imi-meet, hindi niya yan ano. Tapos dumating ang araw, nahuli ko sa messenger niya. Kaya huwag kayong mag-check ng messenger. Ayan yun na sila. Gusto mag-cheat, ayan sila mag-cheat. Nahuli ko sa messenger, yung tarantadong babae. Nakipagkita nga dun sa lalaki. At siya pa yung galit. High value. High value mo mukha mo. Okay. Sinungaling. Lahat yan, sinungaling. Number 15. Yung marunong magpahalaga. Timblas, pinaka-importante. Marunong magpahalaga ng... marunong mag-appreciate ng mga ginagawa mo. Okay? O magpahalaga sa'yo. Dahil ang mga babae, sabi mo nga sa inyo, sila emotional. Hindi sila logical. Lagi silang gumagawa ng desisyon base sa kung anong nararamdaman nila, hindi kung ano yung tama. Okay? Maniwala ka sa akin, pag nakipaghiwalay sila sa inyo, sila pa yung galit. Sabihin nila, hindi mo sila na-appreciate. Samantalang sila yung lumayo. Paano mo nasabing ikaw yung, ako yung hindi naka-appreciate o tayong lalaki yung hindi naka-appreciate kung sila yung lumayo? Hindi ba sila yung hindi naka-appreciate? Tayo nga yung nag-stay. Nung time na sila yung may mga kasalanan, sila yung nagpa-fuck up nung sa relationship o sila yung maraming ginawang mali, hindi tayo umalis.
sila'y naging bitch, hindi tayo umalis. Nung sila'y naging bastos, hindi tayo umalis. At higit sa lahat, ang dami nating ginawang mga bagay. Parang ako, nung ako'y nasa relasyon, napakarami kong ginawang magagandang bagay. Ultimo, alaga ng babae, pinapakain ko, laundry, ako nagpapalaba. Dumating pa yung time na ako'y naglaba. Okay? Dumating pa yung time na ako yung lahat, simpa ko ng time na yun. Naging simpa ko. Kasi nga alam ko, papush kami sa family. Papunta kami sa pamilya eh. Nagkakala ko nagkakaintindihan kami. Yung pala, mas uunahin niya pa rin yung pakiramdam niya. Kasi nga babae siya. Yung nararamdaman ko, naiyak mo ako. Tangina mo. Yun yun. Pero tapos na tayo doon. Wala tayo. Tapos na tayo doon. Natatawa na lang ako sa nangyari ng mga panahon yun. At kung ano man, kung paano mag-react yung mga kababaihan pagkatapos ng breakup. Kasi nga, pagkatapos ng breakup, ikaw ang sisisihin nila. Na parang wala kang ginawang maayos. Wala kang, hindi ka nagpakatino. Hindi mo sila inalaga. Hindi mo sila binigyan ng security. Di ba? Hindi mo halos ibigay yung buhay mo at pera mo, atensyon at oras na napaka-importante. Tinan mo, dahil wala ako sa relasyon ngayon, nakikipag-date lang ako. Ang dami kong oras, dami kong nagagawa. Pero nung time na ako ay nasa loob ng isang relasyon, hindi ko magawa-gawa ang mga bagay na to. Kasi nga binibigay ko ang oras ko, atensyon, pera, at lahat ng bagay na meron ako sa relasyon namin. Okay, dahil ayokong masira, ayokong makita niya na pinapabayaan ko siya. Okay, umabot pa sa mga bagay na may mga ginagawa akong mga hindi ko gusto para lang sa kanya. Okay? Dahil gusto kong mag-work ang relationship, dahil nagpo-push kami. Akala ko nagpo-push kami para sa family. Pero yun nga, hindi nangyari. Dahil nga, sa pakiramdam niya, putay na. Okay na, emotional talaga ang mga babae. Okay, kaya dapat maghanap kayo ng marunong magpahalaga. Alam kong mahirap hanapin yan dahil wala nga sila, hindi nga sila logical. Pero kung makakita ka nun, di pumasok ka na sa relasyon. Diba? Kaya nga sabi ko sa inyo, itong 15 bagay na to na ituturo ko sa inyo ay ang magbibigay sa inyo ng mas successful, mas tahimik at matiwasay na relasyon sa kinabukasan. Dahil kung hindi ninyo makikita ang mga bagay na to sa isang babae, huwag kang pumasok sa relasyon. Sibakin mo lang. Thank you for watching. Like, share, and subscribe to my channel para sa mga susunod na updates and future videos. Peace!